4.7 IFM. Report! Bumalik na sa normal ang operasyon ng Ilocos Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o Rdrrmc matapos itaas ang alert status na inilagay sa ilalim ng Code Blue noong holiday season. Ang Code Blue Alert noong Desyembre ay bilang bahagi ng paghahanda para sa kaligtasan at seguridad ng publiko, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ayon sa ulat ng Rdrrmc noong January 1, umabot sa 103 individual ang naitalang biktima ng paputok habang ang isa sa mga ito ang nasawi. Gayunpaman, sinabi ng tanggapan na manageable ang mga insidente sa buong rehiyon. Patuloy na pinapalakas ng Rdrrmc ang kanilang mga hakbang upang masiguro ang ligtas na komunidad sa buong Ilocos Region sa pamamagitan ng pagkipag-ugnayan sa iba pang mga ahensya ng gobyerno ngayong 2025. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.